babae mong nagagandaan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you'll never let go. Promise me you'll never let go. Manila, Manila, I keep coming back to Manila. Simply ain't no place like Manila. Manila, I'm coming home. I walk the streets of San Francisco. I try the rides in Disneyland. Dated a million girls from Sydney. Somehow I feel like I don't belong. Hinahanap, hanap kita Manila. Ang ingay mo kay sarap sa tinga. Mga jeepney mong nagliliparan, mga babae mong nagaganda. Take me back in your arms, Manila. Welcome po sa ating regular capital report every Friday. No? Ngayon po ay marami tayong mga importanteng announcement patungkol pa rin sa patuloy na paglala ng impeksyon ng COVID-19 sa buong bansa, sa buong Metro Manila at sa Maynila. No? At ngayon ay naitala yata ay pinakamataas na impeksyon sa buong bansa, umigit kumulang 7,000. Kaya mga kababayan, patuloy ho kayong antabayanan ninyo ang mga broadcast or information na pinagkakaloob sa inyo ng kani-kaniyang pamahalang lungsod. In our case, we're trying to do this every day for our regular updates. Plus, on top of that, itong ating regular na capital report tuwing Biyernes. Mga kababayan, sana po'y nasa mabuti kayong kalalagayan at malusog na pangangatawan ngayong araw na ito, no? At kundi po pagmamalabis, kami po ay nakikisuyo sa inyo. Please share this broadcast because we have two important announcement ngayong gabi na ito para sa mga lockdown at iba pang polisiya na ginagawa ng inyong pamahalang lungsod. Kung kayo'y mga OFW at mga immigrants na may mga kaanak sa lungsod ng Maynila, please do share it to them. Sa mga barangay chairman na nandito, please do share to them. At sa mga kagawad at sa inyo po na ating mga kababayan. Now, let me go straight first with COVID infection sa ating lungsod. Ngayong araw na ito ay nakapagtala po tayo mga kababayan ng 356 na bagong kaso ng ating infeksyon ng COVID-19. At sa kabilang banda ay salamat sa Diyos at meron naman pong 297 na gumaling ngayong araw na ito. At nalulungkot po tayo mga kababayan sapagkat meron po tayong 3 pamilya ang sumakabilang buhay, ang isa sa mahalila, no? At nakikiramay po ako sa ating mga batang Maynila na naging biktima nitong COVID-19. Kaya sa inyo po, mga kababayan, ito ay malaking hamon sa ating lahat. Kaya patuloy tayong mag-iingat, walang bibitaw, no? Talagang kailangan kaharapin natin to pare-pareho, mga kababayan. At nakikita nyo naman na talagang ito'y nagdudulot ng kamatayan. At sa atin naman pong yung ating COVID bed capacity, no? Umabot na po tayo sa 55% ng ating occupancy rate sa ating mga ospital. At marapit na po kaming hindi tumanggap ng mga asymptomatic confirmed cases, no? Gusto ko lang po malinaw sa atin lahat, ha? Dahil 93% na po ang occupancy rate natin.
Kaya po, pakaingatan ninyo ang inyong sarili, mga kababayan. 93% po at 55% naman ang ating occupancy rate. At sa mga pribadong ospital ay marami na rin pong mga nagsara o hindi na tumatanggap na COVID patient sa private hospital. Bagay na ito ay dapat ninyong ipag-alala, kaya hindi pwedeng magpabaya sa ating sarili. In line naman with our vaccination program na ngayong araw na ito ay walang bakuna, kaya wala pong bakunahan, pero umabot na po sa 5,406 ang ating nabakunahan ng mga medical frontliners at other medical field, no? At pribado at pampubliko, mga kababayan. Mga kababayan, nais ko pong ipagbigay alam sa inyo, and I hope you stay with us. At ako po'y may pinirmahan na bagong dalawang executive order na patungkol sa lockdown, karagdagang mga barangays na mala-lockdown sa darating na mga araw. Mga kababayan, please do share this broadcast, especially if you know somebody from the following barangays na aking i-mention. I just signed Executive Order number 8, Yundulo. Now therefore, I, Francisco Isko Moreno Dumagoso, City Mayor of Manila, by virtue of the powers vested in me by law, in order to contain the resurgence and spread and in mitigating any adverse effects of COVID-19, do hereby place the barangay listed below or portion thereof as critical zone pursuant to National Task Force COVID-19 Memorandum Number 2, Series of 2020, accordingly. Per item 7.3, relation to 8.1.3.1 thereof, the identified geographical units shall strictly observe the health standard protocols and medical and non-medical intervention applicable for enhanced community quarantine for a period of 4 days, commencing on March 22, 2001, 12:01 a.m. and ending on March 25, 2021, 11:59 p.m. for purposes of disease surveillance, massive contact tracing, and verification of testing and rapid risk assessment as the city's response measure to the imminent danger posed by resurgence of COVID-19 and its variants. The metes and bounds of the barangays or portion thereof referred to in the immediate preceding paragraph, which are declared as part of CRC and shall observe ECQ protocols, are the following: Barangay 107, Barangay 147, Barangay 256, Barangay 262, Barangay 297, Barangay 350. Street lockdown, Barangay 353, Kusang Loob Street, Santa Cruz, Barangay 385, Barangay 513, Barangay 519, Barangay 624. Clustering lockdown, Barangay 658 na mala-lockdown. As you can see, mga kababayan, no, meron tayong tinatawag na street lockdown o clustering lockdown o base sa polisiya ng DILG manual, no, in addressing infectious disease in our community. Now, yung kalye lamang, halimbawa katulad ng Barangay 353, o yung buong kalye lamang mo ang ila-lockdown na yun. O yung Barangay 658, yung building lamang na yun. O yung mga barangay na nasa ibabaw, no,
buong barangay po sila mala-lockdown. Simula po yan sa Lunes hanggang Huwebes. I hope please do share this broadcast to fellow community members, loved ones, and persons that you know who are living in the area so that they can properly inform and prepare. As we have been doing, ina-announce natin 2 days before para hindi naman mabigla yung ating mga kababayan, no, na mahirapan, at kaya kumisan ay ginagawa namin ngayon ay street lockdown at saka clustering lockdown para yung iba namang mga mabubuting mamamayan na nagdidisiplina ay hindi naman madamay sa perwisyo ng posibleng iilan na nagpapabaya. So ganyan po ang makikita po ninyo from time to time, mga kababayan. At sa awa ng Diyos, nakaraos na yung nakaraang linggo na lockdown. Ngayon kasalukuyan meron tayong 6 na lockdown. Ngayon nadagdagan tayo ng 14 na area na mala-lockdown. 2 dito ay partikular na kalye at building lamang. At 10 dito ay 12 dito ay buong barangay. So I hope ma-share nyo yung itong datang ito at by this time ipinadadala na kay Director Romy Bagay, Direktor ng Barangay Bureau, para informahan ang mga barangay official doon. At padadala na rin ito kay General Francisco para sa police augmentation and peace and order situation and implementation of hard lockdown. And ininformahan na rin ang DPS para doon sa mga hindi pa nabigyan ng mga barangay na ito ng ating food subsidy program. At naimpormahan na rin si Director Repogoso ng Social Welfare para naman sa kakanin na ibibigay natin doon sa mga building na lockdown. So yan po mga kababayan, I hope you share that information. Sumunod mga kababayan, Executive Order number 9. Bilang paghahanda at patuloy na pakikipaglaban sa mga posible pang paglago ng COVID-19 sa mga darating na araw at linggo, bago pa dumating ang mga festivities na yon, ay pinipilit nating maaga at maagap na maimpormahan ang mga pinagpaplano o pinaplano at gagawin ng ating pamahalaan. Hindi po maiwasan na darating ng ilang araw o 1 linggo mahigit ay magsisimula na po tayong mga Katoliko na mag-conduct noong yung ating tradisyon at pananampalataya patungkol sa Semana Santa. And I hope sa ating mga kaparian, sa pamunuan ng kaparian, you will receive this executive order. I just signed it a few minutes ago, and we will furnish the copy of this to your respective churches and the head office of the church in Manila. Now, let me read. An order prohibiting pabasa, sinakulo, processions, and other similar activities done outside churches and places of worship in relation to the Holy Week celebration. So, inaabatan ko na po at pinaaga ko na sa inyo ang impormasyon para kayo'y makapaganda. Whereas the Holy Week or Semana Santa will be celebrated by members of the Catholic faith from March 28 to April 4, 2021. Whereas as part of the celebration of the Holy Week, Catholic faithfuls traditionally engage in religious activities such as, but not limited to, pabasa, sinakulo o procession, and other similar activities which normally attracts crowd or result to mass gatherings. Whereas over the last few weeks, there has been alarming spike in COVID-19 infection, not only in the city of Manila, but also in Metro Manila and its neighboring provinces. Whereas the activities in relation to or during the Holy Week celebration, if not regulated, can be surely an easy medium of COVID-19 spread and transmission, thereby endangering public health.
and well-being and safety. Whereas Section 16 of the Local Government Code 1991 empowered the city mayor to carry out such measure as necessary to protect and promote health and well-being and for its constituents, and to take measures that are intended for general welfare. Now therefore, I, Francisco Moreno Dumagoso, City Mayor of Manila, by virtue of the power vested in me by law, do hereby order Section 1, prohibited activities done outside churches as part of the Holy Week or Semana Santa celebration. The following activities are hereby prohibited when done outside churches or places of worship: pabasa, sinakulo, procession, and other similar activities. Section 2, religious activities inside churches or places of worship, or religious rites and activities inside churches or places of worship must strictly adhere to the prevailing interagency task force omnibus guidelines on the implementation of community quarantine, which allows religious gathering for worship services up to 50% of the seating capacity in the areas under general community quarantine or GCQ. Section 3, the Manila Public Information Office is hereby ordered to cause the immediate dissemination of this executive order to the churches and religious leaders for the information and guidance and compliance. Section 4, the Manila Barangay Bureau. The Manila Barangay Bureau MBB shall take necessary action to effect the widest dissemination of this executive order to the concerned barangay officials for their implementation. Section 5, Effectivity Clause. This order shall take effect immediately. All orders, rules, regulation, and issuance as part thereof, which are inconsistent with the order, are hereby repealed, amended, or modified accordingly. Done in the City of Manila, 19th day of March in the year of our Lord 2021. Signed, yours truly. So mga kababayan, ipinagpapauna ko na para sa paghahanda po ninyo ay kailangan po muna natin wag gawin ang mga bagay na nakasanayan natin, tradisyon at pagsasampalataya sa labas ng simbahan. Ngunit tuloy pa rin natin, tayo'y magiging taimtim na ipagdiriwang, gugunitain ang Semana Santa, ngunit ito'y kailangan magkaroon tayo ng takdang disiplina. So, konting pagbabago lang, mga kababayan. Ito naman ay para sa ikabubuti ng lahat at magkaroon tayo ng kapanatagan sa buhay. Alam ko po, mahirap yan bilang isang Katoliko para sa ating lahat, ayon sa ating pananampalataya at paniniwala. Ngunit ako'y buong kababaang loob na nakikisuyo at nakikiusap sa liderato ng simbahan at mga organisasyong pang-espiritual ng kanya-kanyang komunidad. Tayo po ay sumunod sa alituntuning ipatutupad natin sa darating na mga linggo pa. Ngunit ngayon pa lamang ay inaabiso na namin upang kayo'y makapaghanda, makapaggaya na magagawa pa rin natin ang mga bagay-bagay patungkol sa Semana Santa o sa loob ng simbahan. Ako'y umaasa sa liderato ng simbahan na patuloy na mag-iingat katulad ng nagawa nyo na sa maraming linggo, araw at buwan. I believe in you. I believe in the church leadership. I believe in our priest that we will help each other and cooperate. So sa inyo naman mga kababayan, gusto ko pong malaman ninyo na patuloy pa rin ang paglago ng COVID-19. Ayaw ko pong mag-lockdown. Deep inside me, with all honesty, mabigat na mabigat sa kamay ko ang pagla-lockdown pag pinipirmahan ko na po yung mga bagay na yan. Ngunit it is quite unfair to other communities
Oh. Na sila ay nagdidisiplina, nag-iingat, at ang ilan naman nagpapabaya. Kaya, maasiman ng sukay, kailangan kong inumin. Kailangan natin gawin upang maproteksyonan pa ang higit na nakararami. At I hope walang lalabag sa mga alituntuning ito sapagkat alam nyo naman po, sa Maynila, pag tayo nag-lockdown, mahigpit po itong pinatutupad ng inyong pamahalang lungsod at binibigyan na direktiba kay General Francisco 10 ng ating mga kapulisyan na ito'y patupad ng tama at pantay-pantay. So muli, ako po'y nananawagan sa inyo, mga kababayan, please do share this information. At dito lamang po kayo humingi ng impormasyon sa aming mga Facebook page na opisyal. At please help us disseminate this information to others. So muli, mga kababayan, kaya lamang po mga importante munang tungkol sa ating capital report, and we will try to update you on other matters, but this is most important one for now in the coming days ng ating pakikipaglaban together, no, against the COVID-19 infection. So muli, mga kababayan ko, nakikisuyo ako sa inyo. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Pagmalasakitan ninyo ang inyong sarili. Ayaw ko pong ihinto ang trabaho ninyo. Ayaw ko dahil alam ko umaasa sa inyo ang inyong mga anak, ang inyong mga pamilya. Ngunit pag kayo naman ay nagpabaya, mababaliwala lahat ang pagsisikap ninyo. Dahil alam naman natin na kapag may infeksyon tayo ng COVID-19, may posibleng kapahamakan na magdulot pa ng kamatayan. Kaya gusto ko nakapaghahanap buhay kayo, gusto ko nakapagtatrabaho kayo, pero gusto ko rin nagkukusang disiplina kayo. Please do wear mask. Magsuto kayo ng mask, hindi sa baba, hindi sa leeg, hindi sa ilong. Buong bibig at ilong po ang inyong tatakpan. Kung kayo'y may pagkakataon makakabili ng face shield, bumili rin kayo. Please wash your hands. At kung kaya nyo makabili ng alcohol, bumili rin po kayo. At kung sakasakali, nasaan man kayong dako, sa loob ng tahanan, sa inyong komunidad, sa inyong trabaho, palagi tayong mag-practice ng physical distancing. So muli, mga kababayan, maraming salamat po sa oras na ginugol nyo sa amin ngayon. At kung hindi kalabisan, mamayang gabi, tulungan ninyo akong manalangin. Magsama-sama tayong manalangin na ipanalangin natin na ang ating bansa ay mapabuti na ang katayuan sa pandemyang ito. Ipanalangin natin ang mga nagkasakit na naway hagkan na sila ng kamay ng Diyos nang gumaling na sila at mailayo sa tiyak na panganib. Ipanalangin natin ang mga naulila na ngayon nagdadalamhati dahil ang mahal nila sa buhay ay sumakabilang buhay dulot ng infeksyon sa COVID-19. At ipanalangin na rin natin ang kanilang kaluluwa na sila'y tanggapin sa kaharian ng Diyos at mapatawad sa kanilang mga kasalanan habang sila'y nabubuhay dito, noong sila'y nabubuhay dito sa sanlibutan. At ipanalangin din natin ang mga nahihirapan na magkaroon sila ng pagkakataon na mairaos at makaawa sa kanilang kalugmukan. So muli, mga kababayan, ako'y nananawagan. Mamamayan, pamahalaan, nagtutulungan. Let's do our best and let God take care of the rest. Mag-ingat po kayo, mga kababayan. Mahal ko po kayo. Ngunit kailangan nyo rin mahalin ang inyong sarili. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Kapit lang, walang bibitaw. Nandito po kami, hindi namin kayo iiwan. Maraming salamat po. Manila, God first. You'll never